ngayong gabi ang host ng Peaceabilities Program na pinapalabas po dito sa Live TV 33 every Tuesday at saka sa GMA News TV. Siya po isang entrepreneur, venture developer at financial advisor. At siya po ang chairman ng Colayco Foundation for Education. Welcome to Diyos at Bayan, Mr. Peaceability, Francisco Topax Colayco. Maraming salamat, Kata, at magandang gabi po sa inyong lahat. Mabuti naman na ako'y nagagalak at nabigyan niyo ako ng konting honor to become guest host dahil wala si ating Brother Eddie. Matitindi ang ating mga guest ngayon. Kaya nga kita niyaya kasi ikaw ang eksperto sa topic na ito. Ako ay mag-aaral lamang sa iyo at sa kanila. Napakaganda ng pakay natin ngayon. Correct. Pag-iimpok. Correct. Kasi hindi ba ang mga Pilipino, ewan ko traditionally parang hindi yata tayo mahilig mag-ipon o mag-invest. Di ba? Parang tayong consumer society, gastos, bili ng bili lang. Iba rin ang pananaw ko dyan. Yung ating mga guest, magko-comment siguro dyan sa tanong na yan. Siguro, isa-isahin na natin sila. Oo, kasi gusto nating lahat yumaman no? So, kailangan makinig ang ating mga televiewers ngayon. Sabi ng Bangko Sentral, 8 out of 10 Filipinos walang savings account. Correct. Ngayon, ako naman, hindi ko sinasabi na porket wala kang savings account, hindi ka nagsisave. Diba? Siguro, itong ating mga guests, may kanya-kanyang style ng pag-save. Doon natin umpisahan. Sige. Not because they are experts, but as a Filipino. Okay. Dahil sabi mo, Pilipino hindi nagsisave di ba? Pero hindi ba? Parang, meron ba tayong history? Anybody can answer this, Meron bang nabuo sa ating kultura, siguro nung sinaunang panahon, if times are changing now, ano kayang history na kung bakit medyo ang Pilipino ay parang totoo ba na hindi tayo mahilig mag-ipon o hindi tayo mahilig mag-invest? Or is it a myth? Sa akin, myth yun Dahil environment kasi yun, di ba? So siguro we get the opinion of each one of them. Alright. Sa isa, as a person, nagsisave ba kayo o hindi? Paano kayo nag-umpisa? Dahil kung kayo hindi nagsisave, sana na natin to station, Madam Nora. Yeah. Siguro ang sagot ko sa personal muna. Kasi I came from humble beginnings. So, nakarating ako sa posisyong ito dahil nga siguro sa pagsisikap. Pero ang nakita ko sa aking mga magulang, mahilig sila yung tawag nilang pagsubi. Magsubi ka ng oras. Kung kailangan kang 10:00, andun ka ng 9:45. Magsubi ka ng spiritual things. Magsubi ka, magdasal ka. Magsubi ka ng baon mo, magtabi ka ng kung piso, magtabi ka ng gis. So, lahat pagsusubi. So, dati, nilalagay lang yun sa alkansya. So, on a personal basis, I think getting the habit of saving is very important to impart to our children. And that starts with parents, right? So, even in the way we manage our companies, it's the same thing. It's what we call living in margins. You operate by with the assumption that you allocate something in case something happens. In the Filipino term, magsubi ka. So, wow, I like that. Gagamitin ko na yan. Yung subi, nadidinig ko sa probinsya. Magsubi. Nadidinig. Nasa mindset, in other words, ng Pilipino. Diba? It's a keystone habit, that you should establish. Magsubi. Yan. Susubukan kong gawin yan. Si Mr. Kosyo, nagsusubi ba to? Alam mo yung word na subi, naalala ko yan sa sungka Oo, naglalaro kayo sungka. Diba? Sa sungka galing yan naalala ko. And the principle really says, as you go around, nagsusubi ka lang ng isa doon. Hanggang manalo ka, di ba? So I think based on that, I mean, to your question, na meron ba tayong history nito, meron ba tayong tradition na to, I think the concept essentially is indigenous. Meaning the sungka is probably an indigenous game. So yung concept na pagsusubi, I think that's indigenous to us. Nagkakataon na siguro, in modern times, hindi masyadong aware ang tao kung paano sila magsusubi na yung maging more than useful sa kanila in the future yung kanilang sinusubi. Well, I mean, that's something to be discussed. But on the personal basis,
as Undersecretary was talking, I tried to recall when the first time I opened the savings account. I was probably grade 6. Wow. There was a bank at the corner of the school that I went to, no? And I remember siguro at that time the minimum deposit was 5 pesos, but that must have been a long time ago. Malaking pera yun. So I remember starting a savings account as early as grade 5, grade 6 because naalala ko pa yung going to that corner and putting money in the passbook because from that corner sasakay ako nung araw gispang pamasahe. Papunta sa bahay. Nabibisto tuloy tayo. No? Nabibisto na ito. So naalala ko yung pwede ka mag-deposit na piso. That was already But anyway, I think if a habit is developed early in life, which I think many start now, then, it becomes part of your, what do you call this, no? Part of your behavior. So ako, as I grew up and started to work, in the back of my mind was this, especially when I was already starting to work, I must have enough money in the bank just in case I stopped working or wala na akong trabaho, I would have something to keep me going until I find the next job or at least until I find that time that I'd like to work again. And at some point in my life, nangyari, I was out of work, and had I not put savings aside, I would have, languished. And is that mindset common, Mr. Randall? Huh? Ako, Yung ganong emergency? Ako, I probably Emergency came from a funds. different generation. I grew up na I came from that era na we like to spend. No. So, when I start, kasi Ang I daming came from stuff. Ang daming stuff, an entrepreneurial family, and then all the things were already coming in, the brands and everything. So, I spent a great deal of my adult life not saving. The irony is now I'm the advocate for these things, pero a good number of my years ko talagang Ganon din naman ako. I represented a lot of people and the way we think, no? Alam mo, mahirap kita na pera, might as well enjoy it. Only to realize later on, that's a very poverty mindset orientation. Na talagang enjoy mo na lang yung pera. So, talagang, and I see that, no, going around the country and abroad, I see that in a lot of Filipinos talaga na there is improvement. I mean, mahirap naman sabihin na hindi nag-i-improve, no? In the last 10 years that I've been doing advocacy, there's start improvement. Ang issue na nga lang is scale. Kasi nga, hindi naman porke nagtabi ka, kasabay tinabi mo. Di ba? Or hindi naman yun enough. So, may improvement, pero malayo pa rin tayo sa ideal rates. Na kung paano mag-save, magkano ba yung kinikita natin, tinatabi natin. Before, kulang yung kita ng mga Pilipino. Ngayon, medyo okay na, pero na-carry natin yung habit na. Kasi dati, eksakto lang kinikita mo, so might as well spend it. Pero ngayon, with the increase of income na nakita naman natin sa expenditure, sa mga research namin, nakita namin na even certain brands have going up, premium brands or yung medyo mas mahal na item, no? In-interview namin, tumataas talaga yung consumption. So, yung question is, nakakapagpatabi pa tayo. All the BSP studies that we've seen, points na hindi pa. Hindi pa. So, I guess there's a lot of work for us to do. Oo, kasi sabi nga nila, hindi ba kahit tumataas naman yung income mo, tumataas din Yung gastos. And Gastos. you see that gastos mo, yung lifestyle mo, nababago Oo, din. I just, kakadarating ko lang galing sa Hong Kong, no? Yun yung mga hinaing na nakakausap ko talaga. Ganun pa din. Lumalaki income, dumadami dependents. So, lumalaki income mo. So, pumapasok ng pera naman sa bayan eh. Question is, saan napupunta? Tukso ng advertising. Maya't maya, may bagong brand. Yan, oo. Ha? Technology. May number Close 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Pahaba ng pahaba na yung mga telepono. Tsaka yung demands ng mga kabataan ngayon, nagbabago din. Correct. Oo, they wanna keep up They wanna with keep the up, times. so- Masyadong techy. So, yung latest technology, pag lumabas, you have to have that. Kasi yung meron ka last year, outdated na, mabagal na. Kaya gusto mo yung mas mabilis. So, pag nakita yung mga consumer studies talagang, ma-justify mo na may problema nga tayo. Okay. Si ano naman, si Pax. Ay, sa akin, pagsasama ko yung parehong kay Gus tsaka kay Randall. Pero bago doon, hinuhugot ko yung aming paniniwala. Sa sabi ng nanay ko, sabi niya,
lalo sa anim kami mag-anak, and galing kaming sa hirap din, sa Quiapo, sabi niya, kailangan habang kayo lumalaki at sa inyong pagtanda, kayo'y nakahanda na hindi aasa sa inyong mga anak. So, my mom now at 83, she can still spend on her own, kanya ang kuryente, sagot ng bahay, at malinaw sa akin na pag ikaw ay nagkulang magplano, ikaw ay nagplanong magkulang. So, para bang hugot mo sa adage yun na para bang, if you fail to plan, you plan to fail. Kaya, malinaw yon. It rings a bell lagi, pag ikaw ay nagkulang magplano, magplano kang magkulang pagtanda mo. Kaya dun sa, sabi ni Gus na meron kang emergency pag nawalan ng trabaho, or kay Randall, that eto na yung para bang the age that you need to spend, ano? Ang akin namang tinuturo, maski sa akin estudyante, sa akin mga anak, nasa kamay mo ang iyong independence. So, ang tawag ko doon, 5 E. Merong kang eternity fund para sa Panginoon muna, merong kang emergency fund, meron kang enjoyment fund, yung sinasabi mo naman ni Randall, meron kang emancipation fund na para sa iyong emancipation pag ikaw'y tumanda, at meron kang expense fund. Depende ngayon kung anong porsyento ang ilalagay mo sa bawat baksak. Ang malinaw lang sa akin, kung isi-simplify natin yon, 10% agad goes to God, 20% to all the other funds ng E, and 70 is what you spend. Kaya 10, 20, 70. So, madali yung formula. Paano yung tax? Wala yata yung tax doon sa Negosyante ako eh. 30% yun eh. Neto na ng tax Neto yun. na lahat Neto yun. na Sa neto? Neto na yun. Eh, di ba yung para sa Diyos ay nasa gross? Hindi, gross yun. Kasi kung ganun din yun, para bang katapag, sabi mo, para bang, ano bang gusto mo sa Diyos? Blessing. Net or gross? Para pag niregaluhan ka ng kotse, bibigay sa'yo ng Diyos, hahatiin din niya yun. Di kailangan buo yung kotse makukuha mo blessing, di ba? Okay. Diba? So maganda yun, 5 E's, ha? Okay. Oo. Sana matandaan ko. Ay, Parang madali, expense madali, lang yata yung madali, natandaan diba? ko, eh. Diba? Yung consciousness kasi natin, kadalasan, ano ba sa mga seminars namin, bihira yung nakakaalam kung magkano sila eh. Tinatanong ko parati yan, alam mo ba kung magkano ka ngayon as of 8 o'clock this morning? Wala pang 1% ang nakakaalam. So ako, nagtatrabaho tayo lahat, pero di natin alam saan napupunta yung kinikita natin. Yung consciousness na yun ang wala. Pati yata yung, kasi natanong ko nga kung nasa kultura ba natin na hindi tayo marunong mag-impok. And yet, alam naman natin, may kasabihan tayo, pag may sinuksok, may madudukot, pag may tinanim, may aanihin, kapag kuripot, mayayaman daw ang kuripot. Oo. Pero parang ang natatabunan o na-overwhelm nung nangyayari sa market ngayon, lalo na yung mga kabataan. Para din ang nangyari ngayon yata sa henerasyon na ngayon, hindi kagaya nung unang henerasyon, nung panahon nyo siguro, sir. Tsaka ni Brother Eddie, medyo naturuan pa kayo ng magulang ninyo magsubi. No? Yung mga kabataan ngayon yata, parang talagang consumer sila eh. Hindi ko maunawaan. Siguro sa susunod na section itong ating talk, break na yata tayo, pag-usapan natin yung how do you develop yung winning habit. Correct. So, wag po kayong alis dahil ang Diyos at Bayan po ay magbabalik makalipas lamang po ng ilang mga paalala.